Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang hapon, at magandang gabi kung saan man tayo ngayon sa sulok ng mundo. Guys, andito na naman po tayo sa kusina ni CJ Kitchen. Guys, ngayon po ay gagawa tayo ng tiramisu cake. Ayan guys, napakasimple, madali lang. Ito po yung mga natin. Ito guys, may lady fingers biscuit po tayo. Tapos may Nestle cream. Tapos may coffee tayo. Ayan guys, nilagyan ko ng tubig na warm. Nilagyan ko po siya ng tubig na at saka warm water at saka coffee. Ayan guys. Tapos mayroon tayong chocolate. Ayan guys, at saka yung flakes. Tapos may whipping cream tayo. Ganyan lang guys. Napakasimple. Ngayon guys ay itong biscuit na to ibabad muna natin sa kape. And then itong whipping cream at saka cream cheese paghaluin po natin i-mixer po natin siya. I-mix po natin ito. Whipping cream at saka ito i-mix natin. Whipping cream at saka Nestle cream, i-mix po natin siya. Let's start guys! Guys, ngayon po ay ilagay natin yung Nestle cream. Guys, ngayon po ay i-mix na natin. Ngayon ay ibuhos natin yung kape. Ngayon ay ibabad po natin siya. Minutes later. Guys, ito na po yung Tiramisu Chocolate. Ayan guys, tapos na po siya. Ang nilagay ko ay dark chocolate at saka flakes chocolate. Ayan guys. Maraming salamat po sa walang sawang panunood sa aking mga video, sa mga suporta nyo. Maraming salamat po sa mga subscriber ko, mga nagbe-views, nagla-like, nagko-comment. Silent viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, CJ Vlog, at click the notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga simpleng bagong video. Sa muli guys, see you on my next vlog. Bye-bye. God bless all. Bye.